Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na talagang tinatalakay ngayon sa social media. Well, sabi nga po ng karamihan at update po sa ipinost ni MJ, sinasabi nga po mga kaaldab na matagal na nga po raw yun. Kumbaga ngayon lang po ini-pinos na halatang halata naman po dahil hindi niya pinag-isipan at hindi niya po talagang nagawang ipalo si Congressman Spotted. Ebidensya to at resibo mga kaaldab na pagpapatunay lang po. Na kumbaga nangaasar lang po siya. Medyo sinasabi ko lang po ito, baka nakukulitan na kayo Mr. Destiny, bakit mo paulit-ulit pa itong sinasabi? Para lang po malaman ninyo na kahit sabihin na natin na matagal na to, kahit sabihin natin na may mga video po, pagka inilabas, nagiging bago sa mata ng mga taong naniniwala po sa kanila. Lalo na po yung mga main fanatics sa Tarmin. Pero sa tingin nyo mga kaldab, sino nga po ba yung niloloko ni Miles, ni MJ sa ginagawa niya? Siyempre yung mga taong naniniwala po sa kanya. Siyempre yung mga taong kumbaga yung tipong nag-share pa sa mga ina-update niya. Kasi kapansin-pansin naman mga kaaldab, kung titignan ninyo. Doon pa lang sa video may maline. Yung pagnguso ni Maha ang layo kay Congressman Spotted. Tapos kung titignan mo naman yung kamay, hindi po ba? Saan ka naman makakita? Kaliwete, kumakain, tapos yung isang kamay. Halata. Well, sabi ko nga po sa inyo mga kaaldab, hindi po ako eksperto pagdating sa mga ganyang video. Pero hindi naman po tayo, kumbaga tanga para hindi agad natin makita, hindi agad natin malaman. Real talk to mga kaaldab, ako para lang po sa mga ayaw pong maniwala sa mga taong sinasabing fake news daw po ako. Ayaw ko raw pong tanggapin yung katotohanan na ang relasyon nila Mengay at ni Congressman Spotted ay totoo at kay Richard Paul Carzon ay wala na, kumbaga sabi nga po nila wala daw pong forever. Hindi naman po ako namimilit, di po ba? Wala naman po akong sinasabing o pinupwersa na yung mga tao na paniwalaan nyo po yung ina-update ko. Ang ginagawa ko lang po dito, kaya po sila galit na galit, binabatikos ko lang po sila at sinasabi ko lang po yung mga kaganapan kila Mengay at Tisoy, yung pagsundo at paghatid ni Richard Paul Carzon sa taping ni Mengay, na sabi ko nga po sa inyo, eh hindi ko naman pong pinipilit. At least ako nagbibigay lang ng update sa kaganapan po ng dalawa. Totoo naman po na masipag magbigay ng update si Tisoy at si Mengay. Taliwas naman po ito sa mga army at sa main fanatics. Isa yan sa number one na kumbaga panalo ko. Yung tipong kumbaga lahat ng update ko talagang 101% latest at bago. Hindi po katulad ng update nila. Kung titignan mo, halatang-halatang kumbaga ginagawa lang. Yung tipong hindi mo na dapat pinupost yan kasi kahapon pa o edited naman yan, halos isang buwan na yan. Nakakalungkot dahil ang daming mga fake news na kumakalat sa social media. Hindi ko alam kung bakit ba ang daming mga taong bulag at bingis sa katotohanan na kahit napakarami pong issue, eh mas pinaniniwalaan po nila yun. Hindi po katulad nat. Ako mga kaaldab, sabi ko nga common sense na lang po sa mga hindi pa rin naniniwala sa mga ina-update ko. Pero nakikita naman po ng iba at sigurado, kumbaga alam din naman po nila yung mga ina-update ko, kaya lang ayaw lang po nilang paniwalaan. Yung tipong, kumbaga makukumbinsin mo lang ako, Mr. Destiny, kapag dumating yung point na nagsalita sila Mengay at Tisoy at yung umami na sila, maaari dun mo ako makukumbinsi. Pero pagdating sa mga ganito na kumbaga binabalita, hindi siya masasabi mong, sabihin na natin na hindi mo kami mapapaniwala. Nire-respeto ko naman po at ginagalang yung mga ganyan. Alam ko naman po na sabi ko nga po sa larangan po nito,
mas maganda yung may ebidensya, mas maganda yung resibo. Hindi po ba? Hindi nang kaya nga po. Ang ginagawa ko lang po ngayon ay mag-antay na magsalita po sila Mengay at Isoy. Pero yung mga kaganapan po nila, hindi nyo po pwedeng isabihin wag kong i-update. Hindi po ba? Yun naman lang po mga kaaldab. Napakasimple, maliwanag. Hindi po ba? Maraming true-blooded Aldab Nation ngayon, ang silent Aldab lang. Alam nyo po yan mga kaaldab. Dahil kumbaga sila po yung tipo na nag-aantay lang. At yung mga mamis, mga titas na depender po. At yung mga tao na sabihin na natin na Aldab Nation. Pero sabi yung tipong alam po nila yung ano, mga kaaldab katotohanan. Pero hindi po sila nagsasalita. Kumbaga, nagbibigay lang sila ng update kapag kaalam nilang below the belt na yung nangyayari kila Mengay at Isoy. Kapag kailangan na po sila magsalita. Doon po sila magbibigay ng mga masabi natin na kumbaga bagong update. Yung tipong, alam nyo na, ibig kong sabihin, mga kaaldabo yung pinupunto ko. Na hindi po sila agad-agad nagsasalita pero nagbibigay po sila ng update kapag sa tingin po nila dihadong-dihado po sila sa laban. O yung masasabi natin na kumbaga lamang na lamang yung kalaban, saka lang po sila tutulong sa atin. Ganyan po ang trabaho ng mga malalapit kila Mengay at Isoy. Hindi po sila lumalabas pero nagpo-post po sila ng pambasag. Patunay lang yan mga kaaldab na kumbaga andyan pa rin po sila. Kumbaga, parang sinasabi nila, Mr. Destiny, tuloy mo lang yan. Kumbaga, nandito lang kami. Kumbaga, makikipaglaban kami na hindi nga lang po pwede kaming makilala. Na hindi lang kami pwedeng magpakita. Magpakita ng mga Twitter account, Instagram account ng totoo. Kaya gumagawa lang po sila ng mga dummy. Sabi ko nga po sa inyo, may mga dummy account na maganda. At may dami account na pangit. Yung dami account na sinasabi ko, yun ang babas lang lagi, nagbibigay ng mga maling impormasyon. Pero yung totoo po, ay tahimik lang. Pero yung post po nila, may kita mong, kumbaga, yung tipong, marami kang malalaman. Pero sabi ko nga po sa inyo, sa mga ina-update nila, medyo matalinghaga. Tanging true-blooded Aldab Nation lang yung madaling makakaunawa at makakaintindi. Kasi maraming nagko-komento sa akin, Mr. Destiny, ang dami kong nakikita ang post. Pero parang palaisipan naman yung mga ginagawa nila. Hindi nila sinasabi o hindi nila pinupunto. Pero alam mo na sila Mengay at Isoy yung tinutukoy nila. Pero hindi nga lang nila pinapangalanan. Isa po yan sa nakakatuwa. Isa po yan sa gustong gusto ko pong malaman. Kaya nga po masaya-masaya ako kapag may mga nagbibigay ng mga update. At least kilala mo sila kung sino sila. Di po ba? At least alam mo na kumbaga totoo yung mga ina-update mo. Kasi sila po yung nagbibigay ng mga update na talagang 101% na tumutugma naman po sa bawat post ng real life couple. Doon pa lang magugulat kayo. Paano at saan niya nakukuha yung impormasyon na yun? Real talk to mga kaaldab. Well, comment na lang po kayo.